Kaya kaya. Nah, chicken split. Chicken split. Gampang. Enak. 10 seconds ako mo. Okay na siya, halos. Ayan din lang na. Kaya. Ano rin na kaya?
Yun na kaya. Bigyan mo raw tayo sa ito. Bigyan mo raw tayo. Ano paano yung mga ano yan? Oo. Yung sabal yun. Kaya gano'n pala. Kaya gano'n pala. Ay, ito ka rin. Number 24, third person, third person. Training power niya. Number 10, Tom.
second. Second foul. 16.6 seconds remaining for the second quarter. What a snow after one foul. Wow.